DIY Labs of DIY Boys. So ngayon may client tayo ngayon dito. Ang problema niya is yung may ugong sa kanyang wheel bearing. So yan. So paano ba malalaman kung sira yung wheel bearing? Yan, pakinggan yung ugong nito. Ewan ko naririnig nyo. Parang may ganit siya. Saka may history na kasi ito na binaklas na, tapos binalik uli. So yan. Binaklas na siya, so binalik uli. So yung wheel bearing nito is may ABS. So yung bibili yung bearing is dapat may ABS din. So yun pag tatanggalin siya, kailangan tanggalin yung shock sa steering wheel, yung sa tie rod end, saka dito sa ball joint dito sa lower arm suspension. At itong drive shaft kaliwa. So kaliwa itong gagawin natin. So yan din. Baklas siya lahat. So ito, dadali natin to sa machine shop para press in saka press out ng bearing. So on the way pa lang yung bearing nito. So ayun yan. Pakinggan nyo. Maingay. Rinig nyo yun, may gaspang. Yan. So pag yung tinatakbo nyo na yan sa mas malakas yan. Yan. Mas malakas yan. So yun lang din. Next is ito rin. Auxiliary fan naman. So auxiliary fan, yan. So itong client natin nakabili, nagkaroon kasi na emergency. So napabili sila sa labas ng ng auxiliary fan. So which is ito is peke So bakit ko nasabing peke? Unang-una, pag makikita niyo tong plate na to, yan. So hindi siya tulad ng original, tapos wala siyang quality. Sino yung nag-quality, may number yan, may mga number yan, 7, 8, 10, ganun. So pangalawa, ito, tingnan nyo. Dapat kasi ito naka-fix. Pawak nga, paps. Yan pagmasdan nyo tong to. Ayaw matanggal. Yeah. So may adapter siya So diyan mo sabing peke yan. Kasi ito dapat to naka-fix Naka-fix yan. So di adapter siya. So yun guys So ingat kayo sa pagbibili na ito. Usually napakamura na ito pag peke. Nagre-range siya ng 1.9 to 5 ganon. Mahal na nga yun Pero actually pag peke ang presyo niya lang nasa 900 to 1.5 lang dapat So yun. Ingat kayo guys So ngayon papalitan natin to. Kasi nga nag-stack up na, hindi na siya tumakbo. So yun guys. So yun ang update ngayon dito sa DIY Garage QC. Ingat.